Good morning to all of you. Thanks to all my buyer. I will support YouTube channel. Mahirap na vlogger. Mga guys. Pauwi na ako mga guys. Ito mga guys. Dahil ako tapos na sa aking pagtitindang pandesal. Salamat sa lahat-lahat mga taga rito sa Malabon, sa ating mga pagtitindang pandesal. Nagbibili kayo. Shout out sa lahat ng mga taga rito, naghahanap buhay. Ingat kayo lagi sa umagang ito. Mamaya araw ng pahinga dahil di ako maglalako sa tuwing linggo. Ako'y nagpapahinga mga guys para makatipo naman lakas na pang isang linggo rin. Matinda nilang isda na karami. Ang lalaki, bala bahay ito. So kuya, suki ko rin yan. Ito, maaga ko natapos. Kararating ko lang. Isang ikot lang, bigay ng bigay sa mga suki. Tapos agad, salamat. God bless sa lahat na nagsuporta sa umagang ito. Dito, nabaha ng umulan. Ayan, nabaha. Mana si Idol. Idol! Si Idol Sophie. Lakas ng hangin dito. Sabi daw may bagyo. Sana hindi matuloy. Sana po ang pakiusap po sa inyo. Pakishare na lang po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Sa tuwing ako'y nag-upload, pakishare naman po at sa pag-follow mga ka-idol. Shout out sa lahat ng mga Bicol. As in sa mga na chat ko. Ayan. Hello guys. Sa palengke. Bibili na akong kesong kulaman sa aking pagtitinda tomorrow. Ang aking pagtitinda sa propisyo, tiyaga, init ulan. Yan ang aking mga ginagawa sa araw-araw. Mga guys, ito lugawan, sarap dito. Lugawan. Ito naman kainan din. Mga guys, sisimilan naman ako dyan ng aking shout out sa mga luto dito. Shout out lang sa mga ka-idol. Ubus na mga ka-idol. Ubus na. Sorry, naghanap pandesal, ubus na mga guys. Ayan. Salamat sa lahat dito sa palengke ng bayan Malabon.